Yeah, itapon mo yan din yung barbecue. So itapon din to mga bisdak, yung electric fan. Itong bird cage. I'm gonna teach you how to light a fire. Okay. Alright, you're right. You hold this. Okay. This is the top. Alright, okay. Then how you move? How you move? Ring the bell. Ring the bell, okay. It's like somebody move. Okay, alright, move. Pause. And then push Ha? the wheel. I-donate natin? Oh, ito mga bisdak ko. Car seat. And then ito, stroller din. Donate na namin to. Pati itong mattress. Yeah. And then Push the wheel. alright, okay, push. Alright. Go, Gian, go. So, andito kami sa garage namin mga bisdak, no? Nag-clean up kami kasi wala kami magawa. Sobrang bored na namin mga bisdak for 2 weeks. For 2 weeks mga bisdak, lockdown na dito sa Australia and sa New South Wales, and then tapos extended pa to ng 1 linggo. Kaya yun, yung government sabi nila bawat household 1 tao na yung pwedeng lumabas, at sobrang dami pulis dito sa area namin mga bisdak sa Maryland kasi isa to ngayon sa hotspot dito sa New South Wales. Are we going to catch a bird in there? No, we don't have a bird. That's why we need to throw the bird cage. So ngayon, napag-isipan lang namin na maglinis ng garage, and then Hey, Daddy, are we gonna go to like the guy know how to put the bird in there? meron kami mga bagay-bagay na itatapon ng mga bisdak, and then sobrang kalat ng garage namin mga bisdak kasi wala ka talaga kaming time dati na maglinis. A scooter. Kaya ngayon, oh ito scooter, oh. We can send this to That's my bell. we can send this to Philippines to give to Simon, your cousin. Yeah, we can give this also. There's Gian's old Adidas shoes for Simon. Hi Simon, this is for you. Simon, you're way big. No, Simon is still a baby. Then yung ipapadala natin sa Pinas, dito natin ilalagay yan. Magpapadala kasi ako ng box mga bisdak sa Pilipinas, kaya yung mga second hand na gamit namin dito. What's that? Hey, Daddy, look. Ewan ko, tapon na lang yun. What? Bouncy ball. Oh yeah, there's a bouncy ball over Can there. I try that? Alright, let's get. Sobrang kalat mga bisdak ko. Daddy, can I try that? Okay, let's get it. Let's get it. Whoa. Sobrang kalat. Push me over. Sorry. Babe, mura naman siya katong episode sa Hoarder. Hoarder Filipino edition. Kuya Bisdak. Ito mga bisdak, oh, pakita ko sa inyo mga bisdak ha. Napakagandang scooter nito. Sabi, oh. Ang ganda nito. Napulot ko lang din mga kabisdak, pero Daddy, so hard. napulot ko tong scooter na to dati mga bisdak sa Hey, Daddy, look. nakalimutan ko sa area yun napulot. Daddy, look. Okay, wait. And then, plano ko kasi dati na ayusin siya or pinturahan. Eh, wala na rin time. Eh, then, itatapon ko na lang or ilalagay ko to sa... Alright. So, ilalagay ko na lang to sa labas ng mabisdak, sa kalsada. Baka mayroong makapulot nito, no? Lagay natin yan dyan. So, baka mayroon pa pwedeng mag-ayos nito. At least magamit pa ng ibang tao. Kasi kung ipapadala ko to sa Pinas, sobrang bigat niya. At parang hindi na worth it sa kondisyon niya. We don't have to start the day yet. I just wanna stay, even if we run late. This morning, let's take our time. Everybody needs a break, right? Sometimes I wait for just an hour more. What's the rush? Who's calling? Alright, so ito. Iwan na natin to dito mga misda kasi merong ibang tao na makakita nito, kaya pwede nila yung kunin kasi okay pa yung kondisyon nito mga misda ko. Okay pa to, pwede pa to yung bird cage, linisan lang yan, tapos yung scooter. So tingnan natin bukas or the next day kung merong kukuha niyan. Ha? Itong mga upan, tapon na to, lagay ko na to sa labas. Sige, ito. Ano yan? Kanang mga kuan na straw, ada din straw. Straw, itong helmet hindi ito itapon eh. Oo, di bitang ilahin na iba na. Ang ganda nito, ano to sa Minecraft, Fortnite.
Si David yung nagbigay na sa akin ito, babe. Si David yung nagbigay nito. Pwede natin ito ipadala sa Pinas or bigay kay Simon, no? Ito mga bisdak, nagdadalawang isip ako na itapon to. Hindi natin ito itapon, ba? Yung barbecue pit ba ito? Nadagaran ng mga iti-iti. Iti-iti sa mga op-op. Ano yung laman yan, babe? Anong laman yan? Ha? Baka may mga gamit ako dito. So itong grupo na ito mga bisdak, no, ilagay ko to sa box para ipadala ko dun sa kapatid ko. At tingnan nyo ito mga bisdak ko. Ang daming damit na luma. Simon, ito yung para sa iyo. So What do you mean, Simon? this your old clothes. We're going to give it to Simon, your cousin. Okay? Alright, let's go. So Is that one also working? no, that's still working, the electric fan. And this one was that tapon na din namin to, itong barbecue pit. So that. Yeah, they can just clean that one and then yeah. I'm sitting outside. Can I get inside? Kasi itong upuan mga bisdak, pwede pa itong gamitin, no? I-tighten lang nila itong bolt nitong mga upuan, so pwede pa to. And then ito pala yung ano, nasa paligid natin ngayon mga bisdak. Yan, konti lang yung tao. Meron mga tao doon na nag-exercise, pero ano yan sila mga bisdak, yung policy ng government ngayon, pwede kayong mag-exercise sa labas ng bahay, sa park kagaya nito, pero dapat the same household kayo or isang family member. Otherwise, kung halimbawa may kaibigan or magkapitbahay, hindi kayo pwedeng mag-exercise. Otherwise, huhulihin kayo ng pulis. Meron yung penalty. Tingnan nyo ito mga bisdak, merong bunga itong halaman na to. Ito, parang berry. Ano kayang klase ng to, no? Para siyang parang blueberry ba? Oh? Ito halaman na to. Ano kayang tawag ng halaman ito? So, no, pwede kayang kainin yan, yung bunga. What? Daddy, and then you. Yeah, you should it first. Give it to daddy. Huh? Brand new to. So itapon natin to dun sa may kalsada at baka merong iba na pwedeng gumamit nito. At ano to sa mga bisdak? Yung sa pambata, yung pang toilet training. Diba? Ito ilalagay mo to sa inodoro dito. Tapos dito sila. Brand new to mga bisdak. Hindi to nagamit ni Gian. Kasi si Gian mga bisdak, very proud kami na yung toilet training niya is very suabe, very smooth. Sobrang andali niya natuto sa toilet training mga bisdak. Si Gian parang 1 week or less than a week alam niya na yung proper na pagpupo sa toilet. So lagay natin to dun sa may scooter sa bird cage kung saan nawala na yung scooter mga bisdak. Tingnan nyo, di ba? Sabi ko sa inyo, meron nang kumuha, sobrang dali, less than an hour. Meron nang kumuha nung scooter. Itong bird cage hindi nila kinuha. So yan, lagay natin tong dalawa. So baka may may gustong gumamit pa niya, no? Kasi brand new yung toilet training ng bata. Ito pa yung mga ibang tatapon namin mga bisdak, mga product na expired. Merong ito, cinnamon, ano pa? Ito, iwan ko. Yung ibang gamit dito mga bisdak kay Bing. Ito, popcorn. Dami, merong tea, yung daming tea. Expired na kasi itong iba mga bisdak. Mostly dito. Yan. Ito recyclables. Dito sa recyclables mga bisdak. Alright. So almost 2 hours na kami naglilinis dito sa garage namin mga bisdak. At meron namang improvement, no? Pakita ko sa inyo saglit ito.
malinis na. Ito. At least maayos-ayos na natapon na namin yung gusto namin itapon. Tapos itong mattress, itatapon namin itong dalawang mattress mga bisdak, pero hindi kasi siya basta-basta na pwede mo na lang ilagay sa gilid ng kalsada, no? Pag hindi clean up day ng council, kasi pag magalit yung council, bibigyan ka ng notice, merong penalty, kaya merong schedule talaga na pwedeng maglagay ng mga bulky items sa gilid ng daan. Kasi yung mga nilagay ko ngayon, mga maliliit na items ngayon, tapos para i-pick up ng mga kapitbahay namin na baka in case gusto nilang gamitin. So ngayon hanggang dito lang muna yung clean up ng garage natin mga bisdak, at pupunta muna ako sa mall at bibili ako ng groceries pati lunch namin kasi wala na kaming time magluto na ngayon, 1:00 ng hapon at Sunday pa lang ngayon mga bisdak, no? At sobrang salamat pala sa pakitak pala muna to mga bisdak. Ito merong wig. Yan. Long hair. Sobrang salamat pala mga bisdak, no, sa mga nag-message sa amin sa Facebook page namin at nagtatanong at concerned bakit daw wala kaming upload for I think more than 2 weeks na sa YouTube. At wala namang major concern o major event or anything to be concerned na bakit wala kaming upload. Ano lang talaga, aside sa lockdown dito sa New South Wales, green up yung opportunity na magpahinga about creating videos, pag-i-edit ng video. Kasi to be honest mga bisdak, very stressful yung mag-edit, no? Alam ko yung mga YouTuber, yung mga vlogger, yung gumagawa ng video content is nakaka-relate na hindi madali din na mag-edit, mag-create ng videos, mag-isip ng mga ideas. Kaya yun, merong lockdown for 2 weeks at extended pa to. Naisip ko lang na ipahinga yung isip ko, yung mindset ko, i-refresh para makapag-isip ako na magagandang content, magagandang vlogs na gawin in future, di ba? Kasi more than a year din mga bisdak na very consistent ako sa pag-upload since I think nagsimula ako na mag-vlog end of year 2020 at consistent yan mga bisdak, in 1 week 3 to 4 videos yung ina-upload ko kasi nga hindi pa naman ganun ka sikat yung channel namin. So yung aim ko talaga is ma-monetize, makilala kahit kunti yung channel namin, in which I think nagawa ko naman siya mga bisdak. Kaya yun, yung nag-lockdown, naisip ko na ipahinga muna yung mindset ko, ipahinga muna na mag-edit ng videos kasi sobrang stressful din nun mga bisdak, yung mga mag-edit ka ng mga videos. Kaya naisip ko na I think it's a opportunity na mag-relax muna, manood ng mga movies, manood ng mga vlogs ng ibang vlogger para makakuha din ng mga ideas, ma-improve ko yung quality of vlogs na gagawin natin in future. Kasi marami akong plano mga kabisdak about Buhay Australia. Meron tayong kakausapin na maraming tao dito sa Australia about yung life stories nila, ba't sila nag-migrate dito. Imimit natin yung idol ko, si Kuya Robby, at marami pa. Kaya sobrang salamat mga kabisdak sa nag-message sa amin sa Facebook, at na-appreciate ko yung concern nyo. At di bali mga kabisdak, mag-upload din tayo ng maraming videos in future. So ngayon, tapos na kami maglinis ng garage. Pupunta muna ako sa mall para mag-grocery at bibili ng lunch namin.